Mabuhay, my name is Amir, and today we're not going to talk about travel vlog, but instead we're going to make an unboxing of BTS LEMONA drink. So, ito yung bagong drink na endorse ng BTS. So, if you're a fan of BTS, and if you have a bias, then I guess this is a great video for you. So, I'm going to show you kasi I ordered one box only, and maybe we can, try it and see kung ano yung lasa ng vitamin C drink. So, para siyang, I believe, para siyang giveaway na vitamins. So, let's check it. Okay, so I'm going to show you guys the LEMONA. So, itong box na to, may naman siyang 10 bottles. And this is my first time to unbox this. I haven't tried this product yet. And again, it's like a vitamin C. I'm not sure kung masarap siya. Pero I'm sure na lasa siyang lemon. So, this is V. Taeyong. This is Jin. Sokjin, Junki, Jungkook. This is makita. Jimin, RM, Suga, J-Hope. Well, I'm sure na kung fan kayo ng BTS, I'm sure na alam niyo na mga book nila. Or ano yung mga favorites nila. Pero I'm just new to this, and hindi pa ko below ko super fan. Pero dalawa. Okay, so let's go ahead and open the box now. J-Hope, Jimin, Suga, Jungkook. Si Jin ulit. So, bale. Okay, so medyo malamig na siya. At titikman na natin kung anong lasa ng LEMONA vitamin C drink. Okay, so nagpalit ako ng limit at medyo malamig na yung LEMONA. So we're going to try it. So si Jin ang pinili ko kasi si Jin yung bias ko. Lasang lemon siya.
Parang lasang gamot. Pero, masarap. So, sabi dito, meron siyang vitamin C, 500 milligrams, vitamin B2, 2 milligrams, at vitamin B6, 5 milligrams. Okay, so hindi ko alam kung ano yung vitamin B2 and B6. Search na lang sa Google. Pero yung vitamin C, nagbubugus siya ng immune system natin para hindi tayo magkasakit agad. At yung vitamin C, pag pinapahid naman siya sa skin, makakalighten siya ng mga scars, kung meron kayong mga pigments, or kaya rin namula, pwede kayo mag-apply ng vitamin C. So, parang hindi siya maasim, matamis siya na lasang lemon. Parang parang siyang lasang gamot. Hindi yung lasang gamot, pero masarap pa rin. Tapos meron pala ako nakita sa online. Para siyang, parang ganito rin siya, powder. So, siguro tinatend ko siya sa, i-add mo siya sa water. Or, pwede niyo siguro siyang i-add sa kahit anong beverage or drinks na gusto niyo. Okay, so that's about it, guys. Oh, I forgot. Ito ay, nabili ko siya sa store for only 32 pesos. So, you can go ahead and check maybe mga Korean stores. Okay, so thank you so much for watching this video, and hopefully soon after ng ECQ makapag-travel na ulit ako pag meron na ulit akong funds to travel. And kasi sobrang hirap ngayon since lahat ng businesses tsaka yung iba diba hindi makapasok, so walang pumapasok na income. Okay, so please support my channel, and hopefully magkaroon pa ako ng ibang mga videos, not only about travel but also sa mga food, not only Korean foods but also other countries cuisine o mga snacks nila. Okay, thank you. Take care.